Marshall Peak, Kabanata 5,105 Ang oras ng mapagpasyang labanan Ang orihinal na kalmado na open siba at depensibong labanan, sa bigla ang pagsulpot ni Yang Kai at ang mga pag-atake ni Namo Dialuo, at ng iba pang powerhouse ng Black Ink Clan, ang labanan ay biglang naging lubhang mabangis. Sa sandaling ito, kahit na ang pinakamababang ranggo ng mga sundalo ng dalawang lahi ay napansin na ang sitwasyon ay naging kakaiba ang mga nangungunang master ng dalawang karera ay tila nakikipagkumpetensya upang makita kung sino ang maaaring pumatay ng mas mabilis at kung sino ang maaaring pumatay ng higit pa. Mula sa buong larangan ng digmaan, maririnig ang balita tungkol sa sudo royal lord at pagkamatay ng 8th grade human race. Sa mga tuntunin ng kahusayan sa pagpatay sa mga kaaway, ang Black Ink Clan ay walang alinlangan na superior sa ilalim ng pamumuno ng dalawang royal lords, ang dose-dose ng pseudo royal lords ay bumuo ng isang hindi kapanipani walang malakas na pangkat ng pagpatay. Ang mga 8th grade master ay hindi na kayang labanan sila kahit na sa kanilang battle formation, at kapag sila ay nasira, ang ilang 8th grade ay mabilis na mamamatay. Para naman kay Yang Kai, gaano man siya kabilis, tatlong pseudo royal lords lang ang kaya niyang harapin ng sabay-sabay sa tagal lang ng pagpapakulo ng isang tasa ng tsaa, mahigit dalawampung sudo royal lords ang nahulog. Ang katawan ni Yang Kai ay natatakpan ng blood ink at isang mabangis na layunin ng pagpatay ang nananatili sa kanyang paligid, tulad ng isang Diyos ng kamatayan na bumalik mula sa purgatorio, na naging sanhi ng lahat ng pseudo-royal lords sa larangan ng digmaan upang manginig sa takot. Sa kabilang banda, ang human race ay nagbayad din ng mabigat na presyo, na ginawang mga bangkay ng malamig na yelo ang higit sa isang daang 8th grade cultivator. Hanggang sa nagsanib pwersa ang isa pang 9th grade cultivator upang palibutan at sugpuin ang powerhouse ng Black Ink Clan na sa wakas ay lumawag ang sitwasyon. Hindi lang inaatake ni Yang Kai ang pseudo royal lords ng walang layunin. Ang mga target na kanyang inaatake ay pawang mga kalaban ng 9th grade. Gamit ang kanyang space ability, dumaan siya sa larangan ng digmaan at nakipagtulungan sa 9th grade human race masters upang tapusin ang kanilang mga kalaban. Sa oras na dumating ang huling 9th grade, ang nangungunang puwersa ng human race ay nakabuo na ng pagkubkob sa grupong ito ng Black Ink Clan Powerhouse. Ngayon lang nakahinga ng maluwag si Mi Jinglan. Sa kawalan, si Mi Jinglan, si Yang Shan, Puyang Lai, Wei Junyang, Xiao Xiao, Wu Qing, Shi dashuang. At tang tao ay may kabuang walong 9th grade master. Masasabing ang kasalukuyang mga 9th grade master ng human race, maliban kay Yang Kai, na kasalukuyang gumagala at pumapatay, si Luo Tinghe, na nag-iisang nakikipaglaban kay Mo Yu, at Yang Zhu at Wukong, na nasa malayong lugar sa primodile heaven source grand restriction, lahat ay natipon ng sama-sama. Ito ang pundasyon na itinayo ng human race sa loob ng libu-libong taon ito ay hindi masyadong malakas, mas mahina kaysa noong ang human race ay nasa tuktok nito, ngunit ito ay isang senyales ng pag-angat ng human race. Ang matinding labanan ay huminto sa ilang sandali, at hinikayat ng walong ninth grade ang kanilang China ay silang walang bisa, tinitiyak na kahit anong direksyon ng tatakbo ng Black Ink Clan na ito, sila ay maghahatid ng isang mabagyong suntok, ngunit hindi sila nagmamadali, ang powerhouse ng human race ang may ganap na mataas na kamay, ngunit sa antas na ito ng labanan, anumang kawalang ingat ay maaaring humantong sa masamang kahihinatnan. Ang magkabilang panig ay patuloy na nagsusuri sa isa't isa, sinusubukan na makahanap ng isang kapintasan. Hindi ka tumatakbo. Kakaibang tumingin si Mijenglan kay Mona Ye. Bago sumugod ang 9th grade human race cultivator at bumuo ng isang pagkubkob, ang Black Ink Clan team na ito ay nagkaroon ng pagkakataong makatakas, ngunit si Mona ay halatang walang planong gawin ito at sa halip ay pinayagang palibutan sila ng mga 9th grade human race cultivator, dahilan para makaramdam ng pagkataranta si Mi Jinglan. Saan tatakbo? Hindi sumagot si Mona at sa halip ay sumulyap siya kay Mi Jinglan. Malino na siya ang mas mahinang partido, ngunit ang kanyang saloobin ay labis na hindi sumusuko. Nanatiling tahimik si Mi Jinglan. Nagpatuloy si Mona Ye may isang bagay na hindi ko maisip, kaya sana maipaliwanag ni Commander Mi. Sa larangan ng digmaan, biglang lumitaw ang aura ni Yang Kai at pagkatapos ay nawala. Sa tuwing lilito siya, palaging may malaking bilang ng pseudo royal lords na hindi pinalad. Ang mga master ng Black Ink Clan ay napigilan na, ngunit ngayon ay malayang nakapatay si Yang Kai, kaya ang pagpapaliban sa kanila ng ilang sandali ay tila isang magandang ideya. Sa ganitong paraan, mas mapapahina ni Yang Kai ang puwersa ng Black Ink Clan. Naisip ni Mijinglan sa kanyang sarili. Mayroon bang anumang bagay sa mundong ito na hindi mo maisip? Ang mga salitang ito ay hindi ganap na katawa-tawa. Bilang pinakamataas na commander ng Human Race at Black Ink Clan, si Mijinglan at Mo Naye ay lumaban ng higit sa isa o dalawang taon, kaya masasabing magkakilala silang mabuti. Ano man ang kanilang lahi, pinahahalagahan pa rin ni Mijinglan si Mo Naye. Hindi siya sinagot ni Mo Nye at sa halip ay nagtanong. Paano mo ito natuklasan? tuklasin kung ano. Casual na tanong ni Mi Jinglan, baka sa mukha niya ang pagkalito. Saglit na tinitigan siya ni Mo Naye bago mahina hong sinabi. Bagaman na itago mo ng mabuti ang iyong sarili, mukhang hindi kasing ganda mo si Brother Uyang, kaya bakit ka magtatanong ng ganyan? Sa gilid, galit na nagtanong si Uyang Lai. Ano ang problema ng old master na ito? Kung nagkwekwentuhan lang sila, bakit biglang nabanggit ang matandang master na ito? Si Uyang Lai ay labis na nalungkot. Lumingon si Mona Ye at sumulyap sa kanya. Noong tinanong ko ang tanong na iyon ngayon, bahagyang nagbago ang ekspresyon mo, ibig sabihin alam mo kung ano ang tinatanong ko. Ito ay isang buhay o kamatayan na labanan, hindi ba maaaring kinakabahan ang matandang master na ito? Umungo si Uyang Lai. Si Mona Ye ay hindi mapakali sa kanya at patuloy na nakatitig kay Mi Sa lahat ng mga taon na ito, ang human race ay nagpapanatili ng katulad na dalas ng pag-atake sa Northern Pass, ngunit sa pagkakataong ito, mas maaga silang umatake kaysa dati. At saka, wala talagang pakialam si Brother Yang sa akin. Nailigtas sana niya ang mga 8th grade master, ngunit pinapatay pa rin niya ang pseudo royal lords. Malinaw na kailangan mo lamang gumastos ng isang dosenang taon upang makamit ang parehong layunin sa pinakamababang halaga, ngunit pinili mo ang paraang ito. Ang sitwasyong ito, para bang hindi ka makapaghintay na ibaba ang no-return pass. Sa gilid, si Dialuo at ang iba pang sudo royal lords ay ganap na nalilito, hindi alam kung ano ang sinasabi ni Mona Ye. Ang tanging alam nila ay sa pagkakataong ito, ang mga posibilidad ay laban sa kanila. Bagamat ang Black Ink Clan ay may dalawang royal lords at higit sa sampung sudo royal lords, ang human race ay may siyam na ninth grade masters. Sa mga tuntunin ng lakas, ang Black Ink Clan ay nasa isang kompletong kawalan. Nais din nilang malaman ang sagot sa tanong ni Mijenglan, bakit hindi sila tumakas kung kaya naman nila. Ngunit ngayong nahulog na sila sa ganoong suliranin, lahat ng mga master ng Black Ink Clan ay hindi napigilan na makaramdam ng kaba at pagkabalisa, at hindi nila maiwasang makaramdam ng medyo hindi nasisiyahan kay na Ye. Bakit ganon? Nagsalita si na ngunit hindi siya nagtatanong. Sa halip, nagpatuloy siya. Isa lang ang posibilidad, at iyon ay nalaman ng iyong human race ang bagay na ito, kaya naman sabik kang tapusin ang laban na ito. Para sa kadahilan ng ito, handa kang magbayad ng mas mataas na presyo. Tama ba ako, Commander Mi? Umiling si Mi Hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo. Isang mahabang buntong hininga ang pinakawalan ni Mo na ye. Kalimutan mo na, dahil ayaw sumagot ni Commander Mi, hindi na ako magtatanong pa. Ito dapat ang huling mapagpasang labanan. Ito ay medyo hindi inaasahan, ang aking Black Ink Clan ay hindi pa handa, ngunit tila ang iyong human race ay hindi pa handa. Hehe, sinong mag-aakala na ang mapagpasyang labanan na ito ay magaganap sa ganoong paraan? Gayunpaman, Commander me, kahit na ang lakas ng aking Black Ink Clan ay kasalukuyang humihina, hindi magiging madali para sa human race na alisin ito. Umaasa ako na pagkatapos ng labanang ito, ang mga pagkatalo ng human race ay makakaya mo. Galit na sabi ni Uyang Lai. Ano ang daldal mo? Patay ka! Lumingon si Mona Ye para tingnan siya, napuno ng malamig na liwanag ang kanyang mga mata habang binago niya ang dati niyang magiliw na ekspresyon at nagtanong ng mahigpit. Sa tingin mo ba ay mapapatay mo ako? Halos sa sandaling bumagsak ang kanyang boses, mahigit isang dosenang makapangyarihang aura ang pumailang lang sa langit at lumipad palabas. Ang mga ito ay walang iba kundi ang pseudo royal lords na nagbabantay sa Black Ink Nest sa No Return Pass. Dahil nagsimula ng salakayin ng human race ang No Return Pass, ang pseudo-royal lords na ito ay nakaistasyon dito sa no pass. Ito rin ay dahil wala silang ibang pagpipilian kundi ang magingat laban sa nakakainis na yang Kai na ito. Ang bastos na ito ay palaging lumilitaw at nawawala ng misteryoso, at sa tuwing lumalaban siya, lagi siyang pumupunta rito mula sa special territory. Kung hindi dahil sa mga pseudo royal lord na ito na nagpoprotekta sa Black Ink Nest, matagal na sana itong winasak ni Yang Kai kung wala ang Black Ink Nest, ang Black Ink Clan ay walang paraan upang mapunan muli ang mga puwersa nito. Higit pa riyan, nang paulit-ulit na nakipag-away siyang kay kay Dia Luo at sa kanyang pseudo Royal Lords team, sila rin ang nagtagumpay sa mga aftershocks ng labanan na nagpo sa high-grade Black Ink Nest. Ang mga pseudo royal lord na ito ay hindi kailanman umalis sa no return pass pagkatapos ng pag-atake ng human race. Gayunpaman, sa sandaling ito, lahat sila ay umalis nang hindi nagpipigil kung wala ang kanilang proteksyon, ang no-return pass sa sandaling ito ay masasabing ganap na hindi nababantayan. Bagamat mayroon pa ring dalawang Black Ink Giant Spirit God na nakatayo sa kaliwa at kanan ng no-return pass, kung gugustuhin ni Yang Kai, maaari niyang samantalahin ang pagkakataong ito para madaling sirain ang lahat ng Black Ink Nest. Kahit na umatake ang dalawang Black Ink Giant Spirit God, mapapabilis lang nila ang pagkasira ng Black Ink Nest. Naramdaman ang abnormal na aktibidad sa no-return pass, ang 9th grade human race masters ay nagsuot ng mahigpit na ekspresyon. Ngumisi si Mona Ye kay ni Jinglan. Dahil ito na ang huling labanan, hindi ako magiging magalang. Ang human race ay handang magbayad ng malaking halaga para lang manalo, kaya paano magpipigil ang Black Ink Clan? Pagkatapos ng lahat, kung matatalo sila sa labanang ito, wala ng Black Ink Nest. Sa ganitong sitwasyon, hindi na kailangan pang protektahan ang Black Ink Nest at lalaban sila hanggang kamatayan patayin. Biglang sumigaw si Mo Na Ye at pinamunuan ang isang grupo ng mga master ng Black Ink Clan patungo kay Wei Junyang. Dahil sa pag ito, nawalan ng bantay si Wei Junyang at kahit na sa tulong ng iba pang mga 9th grade master, napilitan pa rin siyang umatras. Katulad ni Siang Shan, nasugatan din si Wei Junyang at halatang ginamit ni Mo Na Ye bilang breakthrough point na ikinagalit ni Wei Junyang. Sa kabutihang palad, ang mga 9th grade master ay napakalakas at mabilis na pinatatag ang sitwasyon. Habang lumalakas ang divine sense ni Mi Jinglan, tatlo sa walong 9th grade ang umalis sa isang iglap upang labanan ang pseudo royal lords na sumugod sa no return pass, at ang natitirang limang nagsanim puwersa upang bahagya na makipagkumpetensya kay Mo Na at sa iba pang mga powerhouse ng Black Ink Clan. Gayunpaman, sa 12-12 ng pseudo royal lords na magkasamang nagmamadaling lumabas, paano ito mapipigilan ng tatlong 9th grade master? ang mga pseudo royal lord na iyon ay bumubuo ng battle formation, ang three directions array na kanilang nabuo ay sapat na para harapin ang ninth grade. Sa isang kisap mata, ang kalamangan na natamo niyang kaysa pagpatay sa isang malaking bilang ng mga pseudo royal lords ay nabura, at ang mga pagkalugi ng human race ay nabawasan ng malaki. Sa sandaling ito, isang matayog na mountain pass ang pumasok sa larangan ng digmaan, at sa wakas ay sumali sa labanan ng Puryang Pass, na umaanod sa labas ng battlefield. Habang dahan do ang umiikot ang higanteng bundok, ang maraming malalaking artifact na nakaayos sa mountain pass ay nagsimulang maglabas ng nakakasilaw na liwanag na katulad ng kidlat na dragon habang sila ay bumaril sa porma sayo ng kalaban, bawat welga ay naglilinis ng malaking espasyo. Ang defensive line ng Black Ink Clan na na-target ng Pure Pass ay nasa napipintong panganib kaagad. Martial Peak, kabanata 5106 naraan at anim. Great Sunburst ang puriyang pas ang tanging pas ng human race sa ngayon, ang core ng hukbo ng human race. Ang simbolismo nito ay mas malaki kaysa sa mga kakayahan nitong nakakasakit. Bilang karagdagan sa unang labanan sa no-return pass, ang maringgaw na pass na ito ay minsan nang nakipaglaban sa hukbo ng Black Ink Clan dahil responsable ito sa pag-akyat sa likuran. Sa paglipas ng mga taon, palagi itong nananatili sa labas ng larangan ng digmaan. Sa sandaling ito lang nagbukas ang Grand Pass at ang maraming artifact dito ay nagsimulang kung inang ng maliwanag habang binomba nila ang isang defensive line ng Black Ink Clan. Ang marahas at tuloy-tuloy na pag-atake ay napunit ng isang butas sa defensive line na iyon at agad na sinamantala ng kalapit na Asher Army ang pagbubukas na ito para umatake. Mabilis na napansin ng mga powerhouse ng Black Ink Clan ang sitwasyon dito, at kaagad, mahigit isang dosen dosenang Suda royal lords ang sumugod. Kasabay nito, mahigit isang daang figure ang lumipad mula sa Pure Yang Pass para batiin ang Pseudo Royal Lords na ito. Lahat sila ay mga 8th grade human race master na nagbabantay sa Pure Yang Pass sa lahat ng oras na ito. Sa pamamagitan lamang ng mga 8th grade master na ito, imposible para sa kanila na pigilan ang napakaraming Pseudo Royal Lords, ngunit sa likod nila ay ang Pure Yang Pass na makapagbibigay sa kanila ng malaking tulong. Kahit na hindi sila lumaban hanggang kamatayan sa mga Pseudo Royal Lord na ito, posible pa rin silang maantala. Mabilis na nagsagupaan ang dalawang panig, pinalabas ang kanilang secret techniques at ang kinang ng artifacts. Sa kabilang panig ng napakalaking larangan ng digmaan, ang Fenyu Army ang may pananagutan sa isang frontline kung saan ang Human Race at Black Ink Clan ay patuloy na nagpapalitan ng suntok. Gayunpaman, sa ilalim ng mahigpit na depensa ng Black Ink Clan, hindi nakalusot ang Fenyu Army. Dahil hindi nila nalampasan ang linya ng depensa ng Black Ink Clan, gaano man kahigpit ang labanan, wala itong kabuluhan. Sa pamamagitan lamang ng paghihiwalay sa mahigpit na linya ng depensang ito magkakaroon ng pagkakataon ng Human Race na ipakita ang kanilang buong lakas at makapatay ng mas maraming Black Ink Clan Masters. Sa mabangis na paghaharap, paulit-ulit na tinaboy ng Black Ink Clan ang sumasalakay na Human Race, ang magkabilang panig ay dumanas ng mabibigat na casualty. Sa isang tiyak na saldali, ang Black Ink Clan sa defensive line na ito ay biglang natuklasan na ang opens iba ng human race ay hindi maipaliwanag na hangina. Habang sila ay nalilito, nakita nila ang siksik ang hukbo ng human race na biglang naghiwalay at sumugod ang isang dosenang human race battleship na halatang iba sa mga ordinaryong battleship. Sa likod ng dosenang ito o higit pang mga battleship ay isang napakalaking battleship. Pinatalsik ang Black Ink Battleship agad na nakilala ng Black Ink Clan Powerhouse na responsable para sa defensive line na ito na ang battleship na ito ay isang purifying Black Ink battleship na binuo ng human race. Ang mga mata ng master ng Black Ink Clan na ito ay agad na nagpakita ng pagkalito. Ilang beses na silang nag-away sa isa't isa, ngunit ito ang unang pagkakataon na nakita nila ang gayong human race battleship na lumipad sa harapan ng larangan ng digmaan. Noong nakaraan, ang ganitong uri ng espesyal na battleship ay palaging nakaayos sa likod ng pagbuo ng labanan at pinoprotektahan ng pangunahing puwersa ng human race. Pagkatapos ng lahat, ang ganitong uri ng battleship ay hindi nilalayong gamitin bilang isang frontal assault, ngunit sa halip ay iba pa. Bakit hinihimok ng human race ang Purifying Black Ink Battleship dito? Sa sumunod na sandali, ang master ng Black Ink Clan na ito ay tila may naisip at isang matinding takot ang lumitaw sa kanyang mukha. Ang kanyang divine sense ay umalungaw-ngaw habang siya ay umungal. Huwag silang palapitin, pasabugan sila. Isang napakaraming pag-atake ang umulan sa Human Race Battleship. Ang dosen ng mga battleship sa harap ng Purifying Black Ink Battleship ay nagtulak sa kanilang mga defensive spirit arrays sa kanilang mga limitasyon, ngunit sa isang kisap mata, lahat sila ay nawasak. Ang mga battleship ay sumabog din, at ang mga maliliit na kupunan sa battleship ay nabawasan sa kawalan. Parami ng parami ang mga pag-atake na lumipad patungo sa Purifying Black Ink Battleship, at ang Protective Spirit Array sa Purifying Black Ink Battleship ay nagsimulang kung inang ng napakatalino bago mabilis na lumabo at nabasag. Sa susunod na sandali, ang napakalaking Purifying Black Ink Battleship ay ganap na nawasak. Gayunpaman, ang master ng Black Ink Clan na namamahala sa laban ng ito ay hindi nagpakita ng kaunting saya sa kanyang mukha. Sa halip, lumitaw ang matinding takot sa kanyang mukha, at sa sandaling sumabog ang purifying black ink battleship, mabilis siyang umatras. Tulad ng isang mahusay na araw na nagliliwanag sa paligid, ang lugar kung saan ang purifying black ink battleship ay nawasak ay naliwanagan ng isang nakasisilaw na kinang. Ang liwanag ay dahan-dahang nawala, at sa larangan ng digmaan na orihinal na puno ng black ink strength, isang malaking pabilog na lugar ang lumitaw sa harap ng mga mata ng lahat. Sa lugar na ito, ang lahat ng Black Ink Strength ay nalinis, at lahat ng mga miyembro ng Black Ink Clan na nasa lugar na ito ay umaangal sa sakit. Ang mga hindi sapat na malakas ay namatay sa lugar. Ang master ng Black Ink Clan na napilitang umatras ay hindi nakatakas mula sa Purifying Light. Sa sandaling ito, ang kanyang katawan ay patuloy na naglalabas ng isang mayamang Black Ink Strength na hindi mapigilan, na parabang siya ay itinapon sa isang kawali ang matinding sakit ay naging sanhi ng pagbaluktot ng kanyang ekspresyon, at ang mas ikinatakot niya ay nang mawala ang kanyang black ink strength, mabilis na bumagsak ang kanyang lakas. Paglingon niya sa likod, nakita niya ang eksena ng Human Race Army na humahabol sa kanya at nakaramdam ng lamig sa kanyang gulugad. Alam niyang hindi kakayanin ng defensive line na ito. Sa buong larangan ng digmaan, ang eksenang ito ng pagsabog ng araw ay patuloy na lumilitaw, sunod-sunod, maliwanag naliwanag isang bangungot na pinakakinatatakutan ng lahat ng Black Ink Clan. Ito ang huling labanan upang masakop ang No Return Pass. Maging si Mona Ye ay nagkaroon ng lakas ng loob na gawin ang lahat, kaya paanong ang human race, na siyang umaatake, ay walang ganoong katapangan. Sa sandaling nagbigay ng utos si Mi Jingle na umatake, isang lihim na utos ang ipinadala sa lahat ng Legion. Gamit ang Purifying Light mula sa Purifying Black Ink Battleship, pilit niyang binuksan ang defensive line ng Black Ink Clan hindi maliit ang bilang ng purifying black ink battleships na kasalukuyang pagmamayari ng human race. Halos bawat garrison ay may sariling purifying black ink battleships, at ang bilang ng mga battleship na ito na natatakan ng purifying light ay matagal nang lumampas sa isang libo. Ang defensive line ng black ink clan ay talagang hindi magagapi, at kahit na masira ito ng hukbo ng human race, kailangan nilang magbayad ng malaking halaga, ngunit sa tulong ng purifying black ink battleship, ang pagkatalo ng mga sundalo ng human race ay mababawasan ng husto. Kung ang mga sundalo ay namatay sa labanan, sila ay wala na, ngunit kung ang purifying black ink battleship ay nawala, maaari itong may tayo muli. Paanong hindi maintindihan ni Jenglen ang gayong simpleng utang? Ito ay isang countermeasure na matagal na niyang naisip, ngunit hindi niya ito gagamitin maliban kung wala siyang ibang pagpipilian. Pagkatapos ng lahat, ang human race ay walang maraming mapagkukunan sa ngayon, hindi magiging madali ang pagbuo ng isang libong purifying black ink battleships. Gayunpaman, kung gusto niyang atakihin ang no-return pass ng hindi ganap na handa, maaari lamang siyang umasa sa pamamaraang ito. Sa wala pang kalahating tasa ng oras ng tsaa, ang libong purifying black ink battleships ay sumabog lahat, bawat isa sa kanila ay nakapagpunas ng malaking lugar. Gaano man kalakas ang defensive line ng Black Ink Clan, wala itong magawa laban sa ganitong uri ng panunupil. Ang isang malaking bilang ng mga puwang ay lumitaw sa orihinal na masikip na linya ng depensa, at ang mga hukbo ng human race, na naghahanda ng mahabang panahon, ay sumugod upang pagsamahin ang kanilang mga puwersa, dagdagan ang kanilang lakas, at palawakin ang kanilang kalamangan upang patayin ang Black Ink Clan. Wala pang isang oras, nagsimula na ang pagbaba ng Black Ink Clan. Ito ay halos isang himala na ang isang napakalaking larangan ng digmaan ay maaaring makamit ang gayong mahusay na mga resulta sa napakaikling panahon, ngunit ang human race ay wala ng mahabang oras na natitira. Nangangahulugan ang pagsabog ng malaking bilang ng Purifying Black Ink Battleships na hindi na magagamit ng human race ang Purifying Light mula sa Purifying Black Ink Battleship upang ikalat ang Ink Force na sumalakay sa kanilang mga katawan. Sa ngayon, ang mga sundalo ng human race ay maaari lamang umasa sa Purifying Black Ink Pill na kanilang ininom ng maaga upang mapanatili ang kanilang katatagan. Gayunpaman, ang purifying black ink peel ay mayroon ding mga nakapagpapagaling na epekto, kaya ang labanang ito ay kailangang matapos kaagad. Sa naturang digmaan, maraming salik ang nakaapekto sa kinalabasan ng labanan. Ang determinasyon ng mga sundalo ng dalawang lahi, ang lakas ng mga nakatataas, at ang pinakamalaking epekto sa tagumpay at pagkatalo ay ang namungunang puwersa ng labanan ng dalawang lahi, ang Giant Spirit God at ang Black Ink Giant Spirit God. Kahit na kayang lipulin ng human race ang hukbo ng Black Ink Clan, kung hindi nila maalis ang Black Ink Giant Spirit God, wala pa rin itong silbi. Ang ganitong uri ng pag iral na nilikha ng Black Ink ay isang banta sa human race na hindi maihahambing ng Pseudo Royal Lords. Sa larangan ng digmaan, si Yang Kai ay nagpatuloy sa pagpatay, ang kanyang figure ay lumilipad, at sa tuwing siya ay lilito, ang aura ng mga master ng Black Ink Clan ay mawawala. Mula sa simula ng labanan hanggang ngayon, napatay niya ang dose-dose ng pseudo-royal lords. Ito ang unang pagkakataon na nakapatay siya ng napakaraming pseudo-royal lords. Ang matinding labanan ay nagdulot sa kanya ng dugo, at ang kanyang aura ay naging hindi matatag. Ang mga counter-attacks ng pseudo-royal lords bago ang kanilang kamatayan ay hindi dapat maliitin. Gayunpaman, dahil sa kanyang mga pagsisikap, ang mga pagkalugi ng human race ay nabawasan ng husto, nang mapagtanto niya na ito na ang huling labanan, nagpa siya si Mona Ye na sunugin ang kanyang mga bangka at pilitin ang dose-dose ng royal lords na nagbabantay sa no return pass, ganap na sumuko sa pagbabantay sa no return pass. Bagamat ang human race ay may maraming master sa 8th grade, kapag nahaharap sa napakalaking grupo ng mga master ng Black Ink Clan, medyo wala pa rin silang kapangyarihan at maraming 8th grade master ang napatay. Gayun pa habang patuloy na pinapatay ni Yangkai ang Sudo Royal Lords, naging mas maayos ang sitwasyon. Sa sandaling ito, unti-unting pinatatag ng 8th Grade Masters ang kanilang posisyon, bawat isa sa kanila ay bumubuo ng kanilang sariling battle formations upang labanan ang Sudo Royal Lords. Sa patuloy na pangangaso aagawo ni Yang kai sa kanila, masasabing sa mga tuntunin ng lakas, dahandahang namumuno ang human race. Gayunpaman, hindi nasisiyahan si Yang kai dahil mula simula hanggang katapusan ang dalawang Black Ink Giant Spirit God ay hindi gumawa ng anumang aksyon, basta binabantayan ang Northern Pass. Kung hindi kikilos ang Black Ink Giant Spirit God, hindi maglalakas loob na ihayag niyang Yankai ang kanyang tunay na lakas. Kung magpapatuloy ang laban ng ito, tataas lamang ang bilang ng mga nasawi sa human race. Sa huli, kahit na nakuha ng human race ang Northern Pass, mahirap kalkulahin kung ilang human race master ang mamamatay. Sa kabutihang palad, Pagkatapos bumagsak ang defensive line ng Black Ink Clan at tumaas ang kanilang pagkatalo, hindi na makaupo ang dalawang Black Ink Giant Spirit God na kanina pa nakatayong walang ginagawa. Isang malalim na buntong hininga ang tila nagmula sa kawalan, na naging sanhinang pagtibok ng puso ng lahat sa larangan ng digmaan. Kaagad pagkatapos, nagsimulang kumilos ang dalawang behemoth na nagpo sa no-return pass. Bawat isa sa kanila ay humakbang pasulong at nakarating sa harapan ng larangan ng digmaan sa isang casual na pagwagayway ng kanilang mga kamay, kung ito ay ang human race o ang black ink clan, pareho silang tahimik na naging minced meat. Hindi naman sa ayaw nilang iwasan ang black ink clan, sadyang sobrang laki ng katawan nila. Sa sandaling sila ay umatake, ang lugar na maaari nilang takpan ay masyadong malawak, na ginagawang mahirap na tumpak na kontrolin ang mga ito. Sa isang kisap mata, saan man pumunta ang dalawang black ink giant spirit god, Ang human race at ang hukbo ng Black Ink Clan ay ganap na makakalat. Kasabay nito, sa special territory, nagulat si Ada at Aar, na kanina pa nagpapansin sa sitwasyon dito. Itinuro ni Ada ang territory gate at nagtanong. Pwede na ba tayo? Tumayo si Aer at sinabi sa mahinang boses. Oo. Bago umalis, binalaan sila ng maliit na lalaki na kung ang dalawang malalaking tao sa kabilang panig ay maglakas loob na umalis, papatayin nila ang kanilang pagpasok. Dati, ang dalawang malalaking lalaki ay nanatiling hindi gumagalaw, at sila Adda at Data ay napapanood lamang. Ngayon, walang alin lang ang oras na para umalis sila sa bundok. Bugbugin sila. Ang mukha ni Ada ay puno ng pagpatay na layunin, at pagkatapos niyang magsalita, ang kanyang matayog na figure ay biglang lumiit at nagtransform sa isang maliit na higanti. Sa gilid, ganun din ang ginawa ni Aer. Pagkaraan ng wala pang sampung paghinga, lumabas ang dalawang giant spirit god mula sa territory gate na nagdudugtong sa spatial territory at no return pass. Marshall Peak, Kabanata 5,107 Pagkakataon Matapos lumabas ang giant spirit god sa territory gate, mabilis na lumaki ang kanilang katawan sa orihinal nitong laki bago bumagsak sa no return pass. Nanginginig ang malaking mountain pass at kumalat ang malakas na shockwave sa lahat ng direksyon. Ang Black Ink Nest na dati ng maingat na pinrotektahan ng Black Ink Clan ay agad na nabawasan sa mga snowflakes sa ilalim ng nakakapasong araw. Kung nangyari ang eksenang ito ilang araw na ang nakalipas, hindi mabilang na Black Ink Clan ang nadurudge ng puso, ngunit sa sandaling ito, wala sa kanila ang nagmamalasakit. Ang lahat ng puwersa ng Black Ink Clan ay pinakilos, at ang kabuuan ng Northern Pass ay naging isang walang laman na shell. Ang labanang ito ang magpapas siya sa buhay at kamatayan ng Black Ink Clan ng Northern Pass. Kung maaari silang manalo, maaari silang magpatuloy sa pakikibaka habang nasa pintuan ng kamatayan, ngunit kung natalo sila, ang lahat ay magiging walang kabuluhan, kaya't sino ang mag-aalaga sa isang bagay tulad ng Black Ink Nest? Ang dalawang Giant Spirit Gods ay humakbang pasulong at nagsimulang tumakbo patungo sa dalawang Black Ink Giant Spirit God. Sa daan, ang hukbo ng Black Ink Clan na humahadlang sa kanila ay dumanas ng matinding kasawian ang defensive line na pinaghirapan nilang hawakan ay pinilit na buksan ni Naada at Aar, na nagdulot ng hindi mabilang na mga casualty. Napansin agad ng Black Ink Giant Spirit Gods na walang ingat na pumapatay sa hukbo ng human race at nagpalagay ng defensive stance, ngunit sa susunod na sandali, natambo sila ni Naada at Aar. Hinawakan ni Ada ang kanyang kalaban sa baywang at ibinaba ang kanyang kamao patungo sa baywang ng kanyang kalaban hindi umatras ang kanyang kalaban at sa halip ay itinaas ang kanyang siko para tumama sa likod ni Ada habang ang kabilang braso naman ay pumulupot sa leeg ni Ada, pilit na pilitin ang kanyang ulo. Ang labanan sa pagitan ng dalawang giant spirit gods ay sobrang simple at brutal, na parang dalawang ordinaryong tao na nag-aaway, ngunit ang bawat pag-atake nila ay naging sanhinang panginginig ng kawalan at ang apat na poste ay naging hindi matatag. Ang mga nakakatakot na shockwaves ay kumakalat sa lahat ng direksyon tulad ng mga ripples. Lahat ng kalapit na buhay na nilalang, kung sila ay mula sa human race o ang Black Ink Clan, lahat ay umatras upang lumikha ng isang larangan ng digmaan para sa kanila. Kahit na ang panig ni Aer ay hindi kasing brutal nito, napaka-brutal pa rin nito. Nagpalitan sila ng kalaban ng ilang suntok, bawat isa sa kanila ay tumama sa laman ng isa, dahilan para masuray-suray. Pareho silang matandang magkaribal at nakipaglaban sa special territory sa loob ng libu-libong taon, ngunit ni isa sa kanila ay walang nagawang talunin ang isa. Ang labanang ito ay pagpapatuloy lamang ng nakaraang dakilang labanan. Kung walang nangyaring hindi inaasahan, magiging mahirap matukoy ang mananalo sa isang labanan sa pagitan ng mga giant spirit gods. Para sa mga masters ng human race at Black Ink Clan, wala silang mga kwalifikasyon para madaling makialam sa isang labanan sa antas na ito. Kung sila ay kumilos ng padalos-dalos at nahuli dito, ang mga kahihinatnan ay hindi maiisip. Tanging si Yang Kai, na nagmamasid sa gilid, ay tahimik na naghihintay ng pagkakataong kumilos. Ang Black Ink Giant Spirit God ay nakakilos na sa wakas, isang bagay na pinakahihintay ni Yang Kai sa buong panahon. Dumating na rin si Naada at Aur para pigilan sila, kaya hindi na niya kailangang mag-alala na banta sila sa hukbo ng human race. Ang kailangan lang niyang gawin ngayon ay maghanap ng angkop na pagkakataon. Gayunpaman, kung kailan lilito ang pagkakataong ito o kahit na kung ito ay lilito ay ibang bagay sa kabuuan. Bagamat maingat niyang binalaan si Naada at Aor tungkol sa bagay na ito, simple lang ang katalinuhan ng Giant Spirit God, kaya hindi magagarantian ni Yankai na susundin ito ang kanyang mga tagubilin. Hindi nagmadali si Yankai sa larangan ng digmaan ng Giant Spirit God, sa halip ay patuloy na gumagala sa larangan ng digmaan habang pinapanatili ang kanyang pagbabantay umaasa sa natal divine ability ng Thunder Shadow, bago makapaglansad ng bigla ang pag-atake si Yang Kai, ang Sudo Royal Lords ay karaniwang hindi siya makikita, at sa oras na magawa nila ito, isang krisis na ang bumababa. Ngayong umabot na sa puntong ito ang labanan, hindi na sinusubukan ni Yang Kai na patayin ang Sudo Royal Lord. Kung magkakaroon siya ng pagkakataon, hindi niya bibitawan ang anumang powerhouse ng Territory Lord. Mayroong dose-dose ng pseudo royal lords na namatay sa kanyang mga kamay, at hindi bababa sa isang libong territory lords. Ito ay isang bagay na ginawa ni Yang Kai sa pagdaan, hindi niya sinasadya ang anumang powerhouse ng territory lord. Sa pag-asa sa puwang sa defensive line na nilikha ni Naada at Aer, ang Wolf Fang Army at Liang Yi Army ay nakacharge na sa hukbo ng Black Ink Clan. Mahigpit na nagtutulungan ang dalawang hukbo ng human race, na patuloy na nagpapalawak ng puwang sa linya ng depensa bagamat gusto ng Black Ink Clan na paliitin ang kanilang mga depensa hanggat maaari, imposible lang. Ang liwanag ng tagumpay ay sumikat sa bawat sundalo ng human race. Sa magulong at malupit na larangan ito, gaano man karaming buhay ang nawala, hindi nito mapigilan ang pagsulong ng mga sundalo. Ang labis na ikinagulat ni Yang Kai ay ang pagkakataong inaabangan niya ay malapit ng dumating. Sa larangan ng digmaan, isang galit na dagandong ang biglang umalangaw iyon ay ang dagandong ni Ada, na may halong pananabik. Bata, dali-dali, napigilan ko na. Halos sa sandaling isigan niya ang mga salitang ito, si Yang Kai, na kanina pa nagpapansin sa sitwasyon, ay lumingon kay Ada. Sa sandaling ito, si Ada at ang kanyang kalaban ay nakalutang sa ere, ang mga kamay ni Ada ay mahigpit na nakapulupot sa isang braso ng kanyang kalaban na parang may hawak na mahalagang kayamanan. Ang kanyang dalawang paa ay parang isang pares ng mga lubod na nakapulupot sa isang paa ng kanyang kalaban. Sa poster ito, ganap na napigilan ang apat na paan ng kanyang kalaban kaya hindi na siya makatakas. Gayunpaman, ang sitwasyong ito ay lubhang hindi ka nais-nais -nice para kay Ada, dahil upang pigilan ang kanyang kalaban, ang apat na paan ni Ada ay kailangang magpwersa, habang ang kanyang kalaban ay mayroon pa rin isang braso at isang paan na gagamitin. Nang dumating si kay ang Black Ink Giant Spirit God ay sinusuntok at sinisipa si Ada, na naging sanhi ng marahas na panginginig ng kanyang katawan habang ang mga bagay na parang grabo ay nahulog mula sa ibabaw ng kanyang katawan, bawat bato ay kasing laki ng isang ordinaryong bayan. Dahil pinagtutuunan niya ng pansin ng apat na giant spirit gods, nakita sila niyang kay ng malinaw. Matapos sumugod si Adam mula sa special territory, agad niyang sinunggaban ang kanyang kalaban at ginamit ang lahat ng paraan upang pigilan siya, sa kalaunan ay nagresulta sa ganitong sitwasyon. Ito ay isang bagay na paulit-ulit niyang binalaan si Naada at A'er. Sa sandaling sumali sila sa labanan, kailangan nilang humanap ng paraan para pigilan ang Black Ink Giant Spirit God anuman ang mangyari. Noong una ay inakala niya na mas matatapos ni A'er ang gawain ito, dahil pagkatapos ng napakaraming taon ng pakikipag-ugnayan, malinaw na ipinakita ni A'er na mas matalino siya kaysa kay Sakai -Sakai A'da, kaya noong binalaan niya ito tungkol sa bagay na ito, inilagay niya ang kanyang pag-asa kay A'er. Pero sa huli, si Ada ang unang gumawa nito. Lampas ito sa inaasahan ni Yang Kai, ngunit nasa loob din ang dahilan. Dahil sa kanyang mababang katalinuhan, siya ay mas simple ang pag-iisip at maaaring magtrabaho ng gusto upang isakatuparan ang mga simpleng utos. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakipaglaban ng ganito ang Giant Spirit God at Black Ink Giant Spirit God. Dati, noong nag-away si Aer at ang kanyang kalaban sa special territory, madalas silang mapupunta sa ganitong sitwasyon. Ilang beses nang dumaan siyang kay sa special territory at nakita silang magkasalubong. Dahil ang gayong labanan ay umunlad hanggang sa punto kung saan hindi matatalo ng magkabilang panig ang isa, ang Black Ink Giant Spirit God ay walang intensyon na ipagtanggol ang sarili laban kay Ada. Sa halip, pagkatapos magapos, malaya itong umatake at bugbugin siya. Kaiba sa kakulangan ng katalinuhan ng Giant Spirit God, ang Black Ink Giant Spirit God ay maaaring ituring na Black Ink Clone na nagtataglay ng normal na isip at sentience. Nakita nito ang ginagawa ni Ada at tanging katangahan lang ng kabilang partido ang nagawa sa puso nito. Bagaman ito ay pansamantalang pinigilan ng kabilang partido, hindi ito ang nagdusa. Sa makatuwid, ito ay walang takot. Hanggang sa biglang lumitaw si Yang Kai. Ang Black Ink Giant Spirit God na sinusuntok at sinisipa si Ada ay biglang may napagtanto at pinandilatan ang parang langgam na nasa harapan niya. Magaling! Sigaw ni Yang Kai habang binubuksan niya ang pinto sa kanyang miniature universe at itinutulak ang kanyang space ability sa limitasyon. Sabay-sabay na lumabas ang hindi mabilang na mga after image na parang sa sandaling iyon, hindi mabilang na si Yang Kai ang lumitaw. Makalipas ang tatlong paghinga, nawala ang mga after images at bumalik si Yang Kai sa kanyang original na posisyon, ngunit kung nasaan ang mga after images, mayroon na ngayong mga higanteng bato na may makapangyarihang aura. Small stone race Mula sa makapangyarihang aura na kanilang pinalabas, bawat isa sa kanila ay maihahambing sa isang Human Race 8th Grade Heaven Opening Realm Master. Ang ekspresyon ng Black Ink Giant Spirit God na mahigpit na iginapos ni Ada sa wakas ay nagbago. Ilang taon na ang nakalilipas, noong pinipigilan ito ni na shao at Wu Qing, nakaranas ito ng katulad na pagkawala. Kaya nang lumitaw itong Small Stone Race na powerhouse, alam nito kung ano ang malapit ng mangyari. Ang naging dahilan ng pagkalito nito ay kung saan nakuha ni Yang Kai ang napakaraming makapangyarihang powerhouse ng small stone race. Mula sa chaotic dead territory, hindi lamang nakuha ni Yang Kai ang daan milyong sundalo ng small stone race, kundi pati na rin ang napakalaking bilang ng 8th grade small stone race powerhouse. Kahit na mayroon ding 8th grade small stone race powerhouse na ipinasanya sa human race, hindi marami sa kanila, at karamihan sa kanila ay naiwan niya. Sa lahat ng mga taong ito ng mahusay na labanan, hindi pa niya ginamit ang 8th grade small stone race powerhouse na ito dahil para sa kanya, ito ay isang trump card na ginamit upang harapin ang black ink giant spirit god, kaya hindi niya ito madaling ilantad. Ngayon, gaganap na sa wakas ang trump card na ito. Mahigit sa dalawang libong 8th grade heaven opening realm aura ang biglang lumitaw sa larangan ng digmaan, na ikinagulat ng lahat ng mga kalahok na master. Maraming pares ng mga mata ang agad na lumingon sa direksyong ito, at nang makita nila na ang pinagmulan ng mga aura na ito ay ang Small Stone Race, ang mga Human Race Master ay nagpahinga, habang ang mga Master ng Black Ink Clan ay nataranta. Lalo na si Mona Ye, na agad na naunawaan ang mga intensyon ni Yang Kai, ang kanyang mga mata ay nanginginig ng husto. Isang mabangis na aura ang biglang sumugod sa kanya at nagtamo ng malalim na sugat sa kanyang katawan dahan daw ang iwinagayway ni Nijinglan ang kanyang feather fan at ang kapangyarihan ng Great Dao ay lumundag, agad siyang binalot sa kanyang pag-atake habang mahinang sinabi. Ang magambala sa ganoong kritikal na sandali, hindi ito magandang ugali. Habang nilalabanan ni Mo na ang mga pag-atake ni Nijinglan, naglangalit siya. Sa lahat ng oras na ito ay itinatago niya ang trump card na ito para lang sa sandaling ito. Sino ang nakakaalam? Casual na sagot ni Jinglan, ang kanyang mga pag-atake ay nagiging mas puro. Sa normal na mga pangyayari, kapag nahaharap sa gayong pag-atake, si Mona Ye ay natural na hindi natatakot, ngunit sa sandaling ito, ang kanyang isip ay nasa isang estado ng kaguluhan, at sa isang sandali ay natatakpan siya ng mga sugat. Noong una, naisip niya na kahit na matalo ang Northern Pass, ang human race ay tiyak na magdarones ng matinding pagkatalo. Sa lakas ng clone ng Supreme, walang mangyayari dito. Sa pinakamasama, tatakas lang ito sa kailaliman ng kawalan at sasalubong sa mga reinforcement na sumusugod, nahahayaan silang pigilan ang hukbo ng human race. Marshall Pick, Kabanata 5108 Pagliligtas sa pamamagitan ng pagdaong Gayunpaman, nang lumitaw ang malaking bilang ng 8th grade small stone race powerhouse, naalag ang puso ni Monaye. Hindi niya alam kung kaya pang protektahan ng Supreme Clone ang sarili laban sa ganoong paraan gayon Gayunpaman, walang oras para isipin niya ito ngayon. Ang kanyang pakikipaglaban kay mi Jinglen ay nahulog na sa isang deaconized na -nice is na posisyon, at kung siya ay maabala muli, malamang na siya ay mamatay, kaya maaari lamang niyang alisin ang kanyang nakakagambalang mga pag-iisip. Sa kabilang panig, mahigit dalawang libong 8th grade small stone race powerhouse, sa ilalim ng utos ni Yang Kai, ay sumugod patungo sa Black Ink Giant Spirit God. Ang 8th grade small stone race powerhouse na ito ay matipuno, ngunit sa harap nitong Black Ink Giant Spirit God, sila ay kasing liit ng mga langgam. Ang eksenang ito ay parang kayeg ng mga langgam na kumukubkob sa isang elepante. Ang 8th grade small stone race powerhouse ay kumapit sa iba't ibang bahagi ng katawan ng Black Ink Giant Spirit God, mahigpit itong hinawakan ng kanilang mga kamay at paa. Iniunat ni Yang Kai ang kanyang mga kamay, ang sun and moon mark sa likod ng kanyang kamay ay naglalabas ng nakakasilaw na liwanag na hindi pa nakikita. Ikinuyom niya ang kanyang mga kamao, sumigaw siya. Pasabog. Sa ilalim ng gabay ng Sun and Moon Marks, ang lahat ng 8th grade small stone race ay naglabas ng dilaw at asol na liwanag. Ang liwanag na ito ay tila dam aloy mula sa mga katawan nitong small stone race at napakadalisay at mayaman sa puwersa ng yin at yang. Para bang ang isang patak ng nakakasilaw na liwanag ay nahulog sa isang pool ng malinaw na tubig, ang liwanag ay mabilis na nagbago sa isang halo ng liwanag na nag-uugnay sa isa't isa at tumakip sa buong kalangitan. Sa loob lamang ng tatlong paghinga, nawala ang dilaw at asol na kulay, napalitan ng purong puting liwanag. Ang purong puting liwanag sa una ay hindi masyadong nakakasilaw, ngunit pagkatapos ng ilang sandali ng pagbagsak at pagurong, bigla itong kumalat palabas. Ang buong malawak na larangan ng digmaan ay agad na nabalot ng maningning na liwanag anuman ang antas ng cultivation ng human race at black ink clan, maging ang mga royal lord at ninth grade master, lahat sila ay nabulag ng liwanag na ito. Sandaling tumahimik ang magulong larangan ng digmaan, parang huminto ang oras. Ang sobrang dalisay na puting liwanag ay sumabog, tumago sa kawalan at nagpapaliwanag sa kailaliman ng black ink battlefield. Nang nawasak ang purifying black ink battleship, ang pagsabog ng purifying light ay parang liwanag ng alitaptap kumpara sa maliwanag na buwan. Dahil ang human race ay pinagkadalubhasaan ng kapangyarihang gamitin ang purifying light upang sugpuin ang blacking strength, hindi kailanman nagkaroon ng ganoon kalakas na pagsabog ng purifying light. Ito ang resulta ng pagsasakripisyo ni Yankai ng kabuuan dalawang 2008th grade small stone race powerhouse. Kahit si Yankai mismo ay hindi mahuhulaan kung gaano ito kakilakilabot sa isang larangan ng digmaan malapit sa pinagmumulan ng Purifying Light, mayroong malaking bilang ng mga sundalo ng Black Ink Clan na nagbabantay sa defensive line na ito, ngunit pagkaraang pumutok ang ilaw, sa ilang paghinga lang, isang malaking bilang ng mga aura ng Black Ink Clan ang nakabukas. Nalanta ang defensive line na ito, at ang mga pinalad na nakaligtas ay lubhang nabawasan ang kanilang mga aura. Ang pagputok ng dalawang libong 8 grade small stone race purifying light ay naging sanhi ng pagbagsak ng defensive line na ito ang iba pang mga war zone ay halos na apektuhan ng naglilinis na ilaw, at halos lahat ng mga miyembro ng Black Ink Clan na nahawahan ng Purifying Light ay dumanas ng isang tiyak na antas ng pagkawala ng lakas. Matapos ang isang dosenang paghinga, unti-unting naglaho ang nakasisilaw na liwanag, at ang kakaibang katahimikan ay binasag ng mga tunog ng patayan at kaguluhan ang mga miyembro ng Black Ink Clan na hindi nakatakas ay napaungol lahat sa sakit habang ang Black Ink Strength sa kanilang mga katawan ay tumagas ng hindi mapigilan, na parang aksidenteng nahulog sila sa isang palayok ng langis. Nang makita ito, paanong ang hukbo ng human race, na buong lakas na umaatake, ay makaligtaan ang magandang pagkakataon. Ang Purifying Light ay isang malaking banta sa Black Ink Clan, ngunit wala itong epekto sa human race. Sa orihinal, ang hukbo ng Black Ink Clan ay desperadong sumusubok na lumaban, ngunit ngayon na ang mga hukbo ng Human Race ay nakakuha ng ganoong pagkakataon, madali nilang nasira ang sunod-sunod na linya ng depensa at natalo ang hukbo ng Black Ink Clan. Si Yang Kai mismo ay hindi inaasahan na pagkatapos gamitin ang trump card na ito laban sa Black Ink Giant Spirit God, kahit papaano ay binago nito ang takbo ng digmaan na nakabawa sa mga nasawi ng hindi mabilang na mga sundalo ng Human Race. Sa sandaling ito, hindi binibigyang pansin ni Yang Kai ang larangan ng digmaan sa pagitan ng dalawang hukbo. Sa halip, ibinaling niya ang kanyang ulo patungo sa isang tiyak na lugar sa kalangitan kung saan nakatayo ang isang napakalaking nilalang. Ito ay walang iba kundi ang Black Ink Giant Spirit God. Ang Black Ink Giant Spirit God na ito ay orihinal na nagmula sa Divine Spirit Ancestral Land at napigilan ni Xiao Xiao at Wu Qing sa loob ng libu-libong taon. Ilang beses na itong hinarap ni Yang Kai hindi pa ito tumingin ng diretsyo kay Yang Kai dahil sa pananaw nito, gaano man kalakas si Yang Kai, isa lang siyang langgam. Kung ito ay isang mas malakas na langgam o isang mahinang langgam, wala itong pinagkaiba dito. Ngunit ngayon, sa wakas ay kinailangan na nitong harapin ang langgam na ito na hindi nito pinansin, dahil ang langgam na ito ay talagang may kakayahang saktan ito, kahit na humiram ito ng panlabas na puwersa. Ang mga mata ni Yang Kai ay dumaan sa braso at hita nitong Black Ink Giant Spirit God, at ang nakita niya ay napunit ang braso at nawala ang isang binti nito. Ang dugong tinta na kasing kapal ng lava ay bumulwak mula sa higanteng sugat, na parabang dalawang blood ink fountain ang lumitaw sa kawalan. Tungkol naman sa nawalang braso nito, mahigpit na itong nakahawak sa mga braso ni Ada, at ang nawalang hita nito ay napilipit din sa pagitan ng mga binti. Sa sandaling pumutok ang purifying light, pinili ng taong ito na tumakas gamit ang kanyang putol na buntot. Bahagyang kumunat ang nuon ni Yangkai. Mula sa mga sugat sa mga braso at hita ng Black Ink Giant Spirit God na ito, masasabi niyang ang pinsalang ito ay sanhi ng sarili nitong inisyatiba. Dahil hindi ito nakatakas mula sa pagkakahawak ni Ada, wala itong pagpipilian kundi gamitin ang mapagpasyang pamamaraang ito upang mabawi ang kalayaan nito. Lihim na nagalak si Yankai. Sa kabutihang palad, nang ipatawag niya ang 8th grade small stone race, pinayagan niya silang idikit ang kanilang mga sarili sa katawan ng Black Ink Giant Spirit God. Kung hindi, talagang naiiwasan nito ang pinakadirektang epekto ng purifying light. Bagamat nabawasan ang buong kapangyarihan ng purifying light, nawalan ito ng braso at binti, at malinaw na naramdaman niyang kay na ng husto ang aura nito. Bagamat nabali nito ang sarili nitong braso at binti para makatakas sa pagkakahawak ni Ada, malaki pa rin ang papel ng purifying light. Ito ay makikita mula sa mayamang blacking strength na patuloy na inilalabas mula sa katawan nito. Ang nasabing Black Ink Giant Spirit God ay hindi na ang nakakatakot at nawalan ng pag-asa na Supreme Master mula noon. Itinaas ni Yankai ang kanyang kamay at hinawakan ang Asher Dragon Spear. Lumakas ang kapangyarihan ng Great Dao habang ipinatawag niya ang Space-Time River. Ang mahabang ilog ay nakapulupot sa Sibat, na nagbigay dito ng kakaibang espiritualidad. Ada, alis na tayo. Bahagyang sumigaw si Yang Kai habang itinataas ang kanyang Sibat, ang kanyang aura ay patuloy na tumataas matapos magpigil sa loob ng napakaraming taon, sa wakas ay maipapakita na niya ang kanyang lakas ng walang pag-aalinlangan. Ang puso ni Yang ay napuno ng kagalakan, pakiramdam na parang nakalaya siya sa pagkakagapos at nabawi ang kanyang kalayaan. Mabuti! Tumanggaw si Ada. Kaagad pagkatapos, hinawakan nito ang braso at binti na itinapon ng kanyang kalaban at ginamit ang mga ito bilang sarili nitong saldata, nadurog sa kawalan, nabasag ito at naging sanhi ng panginginig ng paligid. Napakahirap na ibinaling ni Yang Kai ang kanyang ulo at tinitigan si Ada, na unti-unting nawawala sa malayo, ang kanyang pagtaas ng momentum ay halos malaglag. Saan iyon? Hindi ko makita. Ang dumadagendong na boses ni Ada ay yumanig sa kawalan habang pumuti ang kanyang mga mata. Palibhasay na babalot ng purifying light sa napakalapit na distansya, bagaman hindi ito nagdulot ng malaking pinsala sa Ada, hindi siya nito makita kahit sandali, kaya paano nito malalaman kung nasaan ang kanyang kalaban? Bago siya ginabayan ni Yang Kai, isang malaking krisis ang bomb sa kanya. Biglang lumingon si Yang Kai at nakita ang Black Ink Giant Spirit God na itinaas ang natitirang kamay nito at ipinadala ito sa kanya. Tinakpo ng higanteng kamay ang langit, tila mabagal ngunit talagang napakabilis, at sa sandaling bumaba ito, naramdaman ni Yang Kai na parang nagyelo ang espasyo sa paligid niya ang lakas ng strike na ito ay talagang nakakatakot, at kitang kita ni Yang Kai ang espasyo sa paligid ng higanteng kamay na bumagsak. Dahil hindi naiwasan ang pag-ataking ito, sumigaw si Yang Kai at itinulak ang kanyang sibat pasulong, na naging sanhi ng panginginig ng Space Time River at kumalat ang kapangyarihan ng Great Dao, na nabasag ang selyo ng kalawakan. Ang sibat ni Yang Kai ay naging isa sa kanyang katawan at naging isang stream ng liwanag na bumaril patungo sa higanteng kamay. Bago pa man niya ito makontak, Naramdaman ni Yang Kai ang isang pagsabog ng napakalakas na kapangyarihan na damaloy patungo sa kanya. Naramdaman ni Yang Kai na parang bumagsak siya sa isang hindi nakikitang hadlang at ang kanyang katawan ay nanginginig ng marahas habang ang kanyang bilis ng kidlat ay naharang. Ang kanyang katawan ay nagpunta mula sa matinding paggalaw hanggang sa matinding katahimikan habang siya ay nagluwa ng isang subo ng gininto ang dugo. Sa sandaling ito, biglang sumara ang dambuhalang kamay na nakatago sa kanyang paningin, tila handang durugan siya hanggang mamatay. Ang malaking kamay ay nakakuyom ng mahigpit at isang daloy ng liwanag ang lumabas mula sa pagitan ng mga daliri nito, sa kritikal na sandaling ito, si Yang Kai ay nagmamadaling tumakas. Ang World Force ay lumundag habang ang kapangyarihan ng Great Dao ay tumalon. Ang figure ni Yang Kai ay nagbagong anyo sa isang kidlat at bumaril pa ay taas na parang kidlat na dragon kasunod ng nakabukang braso ng kabilang partido. Dahil hiniram niya ang kapangyarihan ng Universe World upang linangin sa Star Boundary, hindi kailanman ginamit ni Yang Kai ang kanyang buong lakas, dahil palagi niyang itinatago ang kanyang tunay na lakas upang maiwasan si Mona Ye na makatuklas ng anumang mga pahiwatig, kaya hindi niya alam. Ano ang mangyayari kung gagamitin niya ang kanyang buong lakas? Hanggang ngayon nakaharap sa Black Ink Giant Spirit God na mag-isa, hindi na siya nagpigil. Sa miniature universe, isang malaking halaga ng enerhiya ang patuloy na bumubuhos. Ang pagtaas ng kanyang cultivation ay tila nagbigay daan sa kanya na ipakita ang kapangyarihan ng kanyang great daw sa mas nakakarelax na paraan. Hindi pa niya naramdaman ang ganoong kalakas na puwersa noon, at nagbigay pa ito sa kanya ng ilusyon na kahit na tumayo siya sa harap ng tunay na katawan ni Mo, ang Black Ink, mabubutas niya ang kanyang katawan. Mabilis, hindi maipaliwanag ang kanyang bilis. Sa isang kisap mata, sinundan na niyang kay ang braso ng Black Ink Giant Spirit God sa leeg nito. Pagkatapos mag-alinlangan sandali sa pagitan ng pagbabagong anyo sa isang dragon at pagpapanatili ng kanyang orihinal na anyo, pinili ni Yang Kai ang huli. Ang mahabang sibat sa kanyang kamay ay tumusok patungo sa leeg ng Black Ink Giant Spirit God. Isang dong ang umalangaw ang sakit sa mga mata ng Black Ink Giant Spirit God ay naging mas matindi. Noong una, nasugatan ito ng Purifying Light at nawalan pa ng braso at binti, ngunit ngayong inaatake na naman ito ni Yang Kai, mas lalo itong hindi nakayanan. Nang mawala ang imahe ng sibat, hindi mabilang na mga sugat ang lumitaw sa leeg ng Black Ink Giant Spirit God, na bawat isa ay puno ng blood ink. Ang kapangyarihan ng tatlong libong Great Dao ay nananatili sa paligid ng sugat, na ginagawa itong isang nakakatakot na tanawin. Si Yang Kai, sa kabilang banda, ay hindi napigil ang magpakawala ng buntong hininga. Ang kanyang mga pag-atake ay napakalakas, at sinumang Royal Lord na dumanas ng ganoong direktang suntok ay malamang na mamatay kaagad, Ngunit kaharap ang napakalaking nilalang tulad ng Black Ink Giant Spirit God, ito ay napakagandang pagmasdan.